Bongga! At ako naman po si Pangulong Dagong. Sa 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurumbanahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag mga kababayan, Senator Sapa Bongga! Reporting on duty, Pangulong Dagong! Mayong buntag, ladies and gentlemen, friends, countrymen, and lovers. Sona ba ito, Pangulong Dagong? Wala pa, nag-practice pa lang. Hello, Bong, mayong buntag sa imo, Mayong Bong. buntag po dyan yun. Daming nagpapabati ng may buntag. Pero bago po ang lahat, siyempre, awitin natin ang request ito, Bong, nabasa ko sa Ipaglalaban mo. mensahe. Iba yung, ito yung request niya. Minsan, managinip ka na imposible, pero kaya mo hanggat kayanin mo. Ano bang kanta yan? Paminawon na nila di ay. Lakaw, eh. Bungol na sila. Ladies and gentlemen, kunting palakpakan naman dyan. Salamat. To dream the impossible dream, Posible dyan na. to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, Ay, kahadlok ba naman taha? to run where the brave dare not go, to right Left then. the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, English. to reach the unreachable star. This is my quest, Perting to ilog. follow that star. Kalame. No matter how hopeless, no matter how far, to Istoryahe. fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for that heavenly cause. And I know if I'll only be true False then. to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest, and the world will be better for this. Tula na lang, Pangulo. The one man gone and covered with scars, still strong with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Agoy, kagilok. Shoot diri, oh. Shoot. Wala dyan na shoot, Pangulo. Bong, Wala ka, kadlok pa ng taha, May paano pa, may patuno-tuno pa na lang. manigingon bong 5 seconds kurog.
Dapat makuha mo lang yan 5 segundo na. Talaga ba? Bahalag yabag basta kurog. An unreachable star! Alam mo, Bong, gikilig si Jacqueline Torla. Lakaw eh. Pati si Attorney Aguilar. Baka nagwiwi lang yan, kaya kinilig. At hindi lang yan, Bong. Ano ba? Dahil sa kantang yun, magpabudol fight daw ulit si Sir Yong Magallanes. Ayun ang pinakamasarap, Mr. Yong Magallanes. Especially kung i-take out mo kami ni Pangulong Dagong, Mr. Yong Magallanes. Sir Yong, tapos gimmick-gimmick tayo. Ay, masarap yan yung... Sir Yong, oo. Dalhin mo lahat ng mga staff dyan sa publishing ano nyo. Salamat sa Magallanes iyong- Publishing. Natawa na si Sir Yong. Wala ba siyang tinex na pabudol? Last time pala yun. Sorry Sir Yong, nabasa ko message. Akala kong para ngayong... Nagpaparinig ka na Pala naman. yun. Wala. Baka magpadala yan dito My ngayon na. God, I hate corruption. But I love budol fight. Si Ma'am Lorraine Flores, grabe, salamat kayo. And si Tilapia, hindi pala, sorry. Mamaya pa manong... Mamaya pa manong... Tilapia ba yun? Hindi na siya tilapia karon, nag-level up na siya. Ano nang Siya na pangalan? si Katrina Halige. Sus, kinuok. Tapos si Veronica, nag-level up na rin ang pangalan. Siya na si Alawi Ivana Buhawi. Okay. Yan na yung mga bago nilang names Sus, ngayon. kinuok ko. May Nag-level up. paywayngan. Anyway, Bong, magsugod na ta. Let's go! Unang sumbong, good morning Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Yes. Isumbong ko lang po ang anak ko na si Ayan. Bakit? Kasi po, mas memorize pa niya ang orimos o ang orasyon ninyo dyan kaysa sa lupang hinirang. Oy. Ano po kaya ang gagawin ko sa anak ko? Mag-DJ na rin po ata ito sa inyo. This is Ann ng Taytay Rizal. Alam mo, I would not suggest na i-orasyon niya ang lupang hinirang kay mapriso sa anak. Yan ang pinakamadali niya para may memorize. But still, you have to sing it loud for our country because we are Filipino. There you go. Maraming salamat. Memorize mo muna yan. Bahala na yung orimos. Unahin mo na ang lupang hinirang. Yaman. Bago kami na dito sa radyo, ma'am, memorize na namin yung lupang hinirang. Sige, kantahin natin. Ayoko makulong. Iba man yung kanta na tinuro sa akin. Talaga ba? Anhing tiban. Yung mag-iliw. Ganun man yun. Next. Pangulong Dagong at Senador sa Bongga. Isumbong ko lang ang mga katrabaho ko. Bakit? Maingay po kasi sila kapag oras na ng kainan. From Felix. Pangulo? Excited po silang kumain, sir. Saan ka ba nakakakita ng mga kumakain na hindi nag-iingay? Meron yung malungkot dahil hindi masarap ang ulam. Talaga lang. Isa pang sumbong mula naman dito sa ating linya, sa ating telepono, 85-84-55-45. Your name, please. Hello. Hello. Pangalan? Si JR. JR. Ba't ganyan yung boses mo, JR? Alam mo, isa lang sa napapansin ko, kung hindi si Babsi ang unang caller, si JR. Kung hindi si JR, si Babsi. Nasaan ka na, Babsi? Na-miss ka namin. Ar, anong kinabibisihan mo dyan ngayon, Ar? Lingkod ako, Pangulo. Ha? Lingkod ko. Naglingkod ka? Nakaupo daw siya. Nakaupo. Sige. Ba't di mo subukan maglingkod sa bayan? Para mapuslan ka? Nakaupo sa bayan. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo. Yes. Sumbong ko lang ko yung dalawang kasamahan ko. Kasi nagtatalo sila kung ano daw masarap sa itlog. Yung itlog daw ng manok o itlog daw ng itik. Itik o manok? Aha. Ano ba ang masarap na itlog, Pangulo? Actually, it depends upon your preference. Nakakain ka na ba ng itlog? Every day. Ako, depende yan kasi pag balot kasi itik galing yan. So, kung mahilig ka sa balot, itik malamang paborito mo ang itik na itlog.
Ikaw, Di ba may sisi ng Pangulo? hindi ka kumakain yan. Hindi ako kumakain ng itlog. Mm. Ay, ng balot daw kumakain. Hotdog lang kinakain mo. Oo naman, pang breakfast, masarap yan. Yung hotdog. Hindi, yung itlog. Bilog kasi. Yung itlog. Yung hotdog. Ikaw, brother, kumakain ka kahit may balahibo? Ng balot? Hindi, yung hotdog. Hindi, may plastic pa kasi yan. Yung hotdog. itlog. Hindi, yung balot. Sa mukha ni Maro, katong na di ar. Hindi kayo ba ako matubag? Pataka-taka lang. Dinita sa mobile phone. Hello, kababayan. What is your name? Hello, Sakbongga, si Michael. Hoy, nahinaya ko ha. Kakadungog ko. Hello. Where is Pito? Hindi man bumati sa akin. Naintindihan ko. Narinig kita. Huwag mo akong sigawan. Pangulong Dagaw, magandang umaga. Buti naman alala mo ako. Tabi-tabi po. Pangalan mo? Michael. Taga-asa at anong trabaho? May kawayan, driver. Basta driver. Lagi tulog. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang si Romnick. Bakit? Pagka sumahod kami ng Biyernes, masaya. Pagdating ng Sabado, tulala. Alak, hadlok ba na? Okay, ba't gawin doon, Pangulo? Ipalipat nyo ng Sabado ang sahod nyo. Para maging masaya naman ang Sabado niya. Ha? Biyernes, tulala siya. Sabado naman, masaya siya. Okay? Next. Sumbong kay Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating text line. Good morning, Pangulong Dagong at Senator sa Bongka. Isumbong ko lang ang kasama ko dito sa bakery. Kasi palagi na lang po kasing mainit ang ulo niya. Oy. Ano po ba ang gagawin namin sa kanya? This is KJ Herrera. Nakatira po kami sa Sorsogon sa may Gubat. Uy, layo Gubat, niya na. Sorsogon. Pangulo, ano bang gagawin niya sa kasama niya sa trabaho? Mainitin na ulo. Hindi, bakit mainit ang ulo niya, sir? Kasi pag nagluluto kasi siya, nakatapat yung ulo niya sa oven. Ilayo-layo niyo baka maluto yan. Imbis sa pandesal, ang ulo ang maluto. Kaya mainit. Yung ulo? Yung pandesal, kasi may cheese sa loob. Yung pandesal? Yung ulo. Di ba may buhok mo yun bang ulo? Yung ulo? Hindi, yung pandesal. Ay, akalain. Magsuot kayo ng hairnet para hindi mabuhukan. Yung ulo? Yung pandesal. Kaya pag minamasa-masa yan. Yung pandesal? Yung ulo. Para mahilot mo. Yung ulo? Yung pandesal. Di ba may ano mo na Pangulo? Kanang pandesal ka ng isa tawag ano kanang iba-ibang klase man yan. Yung may matigas, minsan mabahaw gani na siya. Yung pandesal. Hindi, yung ulo. Minsan paggalit ang nanay, ang tigas talaga ng ulo ng pandesal mo. Next. Sumbong kay Pangulong Pero Pangulo, makakakita kaya ako sa mga nag-gym, marami silang ano niyan. Pandesal? Hindi, ulo. Hello? Hello, what is your name? Hello? Ano po, Pangulo? Hindi, senator to. Senador. Hindi ka pwede makipag-usap sa Pangulo ko pag hindi ka dumaan sa akin. Pa-appointment ka muna do. Daan ka muna sa aking mga kamay. Kisa name? What is your name? What is your name? Ipiot po. Ipiot? Kapangit magpangalan mo. Gibagay-bagay ra gyud sa kuan. Inuko. Ipiot! Tagasam ka? Pangalan na. Senador. Gasa ka? Pangasinan po, Sakbongga. Pangasinense. First time nating may nagsumbong na Pangasinense. Klaruhin ko lang, ipiot o apyot? Ipiot. Ipiot Si lagi? Manoy ipiot na manananggot. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong Ipiot! Pangulo, sumbong ko lang yung budigiro namin si Elmer Patangan. Bakit? Si Elmer, bakit? Hindi nagdadala ng tubig. Oh. May problema Puro doon. pagkain lang, Pangulo eh. Walang tubig. Budigiro siya. Alangan na magdala sa tubig, maglaba siya dyan.
gagamitin yung tubig sa pag-inom eh. Inumin pala. Inumin, Pangulo. Malay ko ba Inuming kung tubig. ihilamos niya yan dyan. Hindi, mamili ka, iho. Iinom ka lang ba o kakain ka? Pili ka lang. Kasi pagkain ang dala niya, importante mabusog kayo. Paano yung tubig? Mabulunan? Kung gusto mo, mabusog ka lang sa tubig. Salamat, Manoy Ipiot, manananggot. Gusto ko yung pangalan niyang Ipiot. Pangit ang pangalan niya. Pangit din boses. Gwapo yun sa personal, Pangulo. Imposible. Sanay ako dun. Sanay ako dun makipag-eyeball ng mga ganyan. Yung mga pangit ang boses. Pero, pangit din. Pangit din sa personal. Joke lang. May dumaan na ano. May dumaan na joke lang. Alam, may dumaan multo. Dito naman tayo sa Facebook Live. Mula ito kay Christine Pineda Buwan. Sa wakas, may buwan na talaga na nagsumbong. Pangulong Dagong, Senator sa Bongga. Isumbong ko lang po, bakit po hindi namin makuha ang frequency ninyo dito sa Tarlac? Nakaka-good vibes pa naman sana kayo pakinggan. Ano po kaya ang nararapat gawin? Nakaka-good vibes kami pakinggan tas hindi nakukuha yung frequency? Sure ka ba na sa amin yun na frequency ang napakinggan mo? Hindi, naka-FB live kasi siya, Bong. Kaya niya nasabi yun. Yun pala yun. Sorry, pero parang hindi yata aabot signal natin sa Tarlac. Naku ba, abot yun. Nakapunta ako Tarlac eh. Nag-host ako dun sa festival sa Tarlac, yung Kanlahi Festival. Abot naman ang signal dun ah. Baka signal ng ibang istasyon. Hindi abot talaga. tayo dun. Abot talaga. Baka ibang... baka abot yung signal namin, ma'am. Yung radyo nyo ang hindi umabot ang signal sa amin. Bumili ka ng iba mong radyo, ma'am, or else I will shut it down. Isumbong kay Pangulong Dagong. Good morning, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang ang katrabaho ko na si Duran. Dahil sa tuwing darating kasi siya galing biyahe, pag hinuhubad niya yung sapatos niya, nangangamoy patay talaga. As in, patay na daga. Nahihirapan po kaming makatulog. Ano po ba ang nararapat namin gawin dito para mawala yung amoy ng kanyang sapatos? Alejandro po ito ng Fairways Cargo Movers. Pangulo? Alam nyo, i-double check nyo po. Kasi totoong may patay na daga sa ilalim. Pasintabi ha. May patay na daga talaga sa ilalim ng sapatos. Why you say so? Oo. Kasi ang daga Ay, may daga. Ang daga nagtatago yan, Bong. Pagtago niya dun sa sapatos, gagawin. Dun siya namatay. Nasuffocate ang daga. Kaya mabaho. Yung sapatos? Yung daga. Namatay. Yung daga? Yung sapatos. Di ba may mga liston-liston na siya, Pangulo? Sintas-sintas. Yung sapatos? Hindi, yung daga. Balahibo yun. Yung daga? Ng sapatos. May dila nga yan eh. Yung sapatos? Yung daga. May dila man ng sapatos ah. Kaya nga. Kawawa nga yung daga. Kasi pagpasok niya. Sa sapatos? Patay siya dito. Hello? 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 Hello po. Pangalan? Saan eh? What is your name? Dodo. Dodo. Jojo. Dodo. Dodo? Opo. Dodo. Nag-aasa ka, Do? Sa Pasig po. Anong trabaho mo? Driver po ng close van. Close van. Basta driver. Tweet lover. Tweet lover daw, tweet lover. Tweet lover, Do, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang yung kasama ko sa trabaho ng driver namin. Bakit, Do? Kasi mabaon sa lagi ng dilata. Tuloy mukhang dilata mukha niya eh. Hoy! Grabe, siraan na yan ba? Do, depende, alam mo, Do, magdidepende ang mukha niya sa dilatang dala niya. Aha. Bakit? Pagbaon niya, corn beef, magbukhang baka. Ganun lang yan. Tapos, pag baboy na dilata, ay alam na, magbukhang, uy, si Peppa Pig. Ang baonin mo, Do, ikaw ang taga-baon ng abrilata, tama? Tapos, gagawin. Ikaw ang taga-bukas ng dilata niya. Para? Para makain nyo. Alangan ang lata ang kainin nyo.
Siyempre, ang laman ang kainin nyo. Pero wag masyado kain ng dilata. Eh. Bakit? Hindi rin masustansya pag puro dilata lang. Dapat may mga fresh din. Ikaw, anong binabaon mo, Do? Sabi ko sa kanya, wag masyado mong baon ng dilata. Oo. Kasi mo kanya, yupi-yupi na. Sus, kinuot ko. Huwag kang mag-alala, Do. Yung dilata niya, ipamasilya natin. Sige, Do. Salamat, Do. Ay, nako. Last na sumbong mula ito kay Randy ng Bacoor, Cavite. Magandang tanghali, Pangulong Dagong at Senator sa Bongka. Isumbong ko lang itong mga bakla na ito. Hindi naman po kasi nanganganak. Bakit po dumarami Pangulo at Senator? Sabi ni Randy ng Bacoor, Cavite. Ikaw, Randy, racist ka talaga. Kung ganyan sa ating mga LGBT, yung mga mas talented pa yan sa'yo. Talaga ba? Oo. Pero alam mo, Pangulo, Talented, bakla. Kaya ako, bakla man ako. ay bakla nga. Oh, Kailan lang? ngayon lang. Mga 2 minutes ago. Bakit mo kayo nasabi? Alam mo, ganito yan. Kahit dumami man o hindi, tao din yan. As long as walang ginawa sa iyong masama, hindi tayo naapakan, let us give respect to one Pero another. alam mo, Pangulo, wala pa akong naririnig na galit ka sa mga LGBTQ+, Hindi ba naman ako Pangulo. magalit? Bakit? Di ba may karanasan ka man dati, Pangulo? Di ba na-chismis ka man dati ng ganyan? Na may nakahawak dyan? Eh, iba yun. Maligno siguro yun. Malignaw ba? Nakakatawa ka, Pangulo. Multo yun. Sige na, magpaparasyon na tayo. Dami na nagpapaorasyon. Sige. Lahat na magustong magpaorasyon para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Mangluhod kita. Nakaluhod na, Pangulo. Simulan na po natin ang ating Orimos. At sa lahat ng ating mga suking tagapakinig, sabay-sabay nating bigkasin ang Honod, bakag, onod, boto, laman, boto. Honod, bakag, onod, boto, laman, boto. si Madam Tisha Billones na siya na umamin akong bakla. Namiss na natin yan. Oo, si John Cahayon sa Merondoro, kay Iyas Boklan at Isbading at si Jan Butitor. Igsoning utitod ning kanahan ni Dave Asumin at kay Roy Mangga. Hindi daw siya manggagamit, nagagalit pag sinabihang manggagamit. O sige, hindi na manggagamit, manggagancho na lang. Sana ganchuhin niyo ako. Melinda Hileralao, Joke Nicor, Salitanio, Nunez, RJ Branzuela, Jomar, Palomar, Rinald, Pantat, Pantad, Pantat, at si Edwin Monticlar, Darilyn Espina. Ang mga K9 unit dyan sa may Krame, si Raven, Aguinaldo, at lahat ng mga nasa ng mga K9 unit, ikipangunahan ni Sir Swan at ni Commander namin na si Ong at si Junjun. Ay, Junjun. Bayot na gid ka, Pangulo. Daryl Agapito sa RGI araw-araw nakatutok sa warehouse sa Taytay Rich Prime Global Solid IFM. Salamat sa inyo. Salamat din sa inyo. Magpa-orimos de epod mi sa akong kaugalingon nga always na lang nag-inusara, nag-iisa, hiniwalayan, at hindi yan talaga makapasok sa tawag Masasanay dyan. ka lang. PJ Sanchez ang pangalan. Masasanay ka rin. There you go. Jocelyn Donato at ang kanyang mga kasamahan, Nora Di Castro at Eva Fabula,
salamat sa inyong pagbisita last time. Sana'y sortihin kayo. At si Christopher Rosete, Sana'y Jacqueline Turlas, Sana'y sortihin Santa Pa, Sana'y mga sortihin. taga-Dimsum, Sana'y Green Hills, Wilson, Sana'y Arnel Sigubia, Sana'y Kuya Joel, Kuya Sani, Kuya Chris Markhill, at Sana'y Jorwel Sosa. Si Candy, Dulay, mga Dulay family na naminaw kasama si Kumain ka ng Presi, Dulay. Raquel at si Kichi. Kumain ng Si gulay. Cyrus Siong na walang magawa ngayong tanghaling tapat. Matulog ka na lang. Late na kayo ang iyang sumbong. Si Mark Vincent Sanchez na nagpa-orasyon pod kay Marky na perpekto daw siya nga tao. Perfecto kasi ang kanyang pangalan. Si June Lee Borton na humingi ng magic mug at pa-t-shirt daw sa IFM. Saka na ka namin bigyan kung magpakita ka at hindi ka manginja. Tagam ka. Nganong mi-inter. Bernard Asupan at kay Aslyn, salamat. Miss Geraldine. Sana isortin kayo. Sila Rose Rosario, Sally Gonzalez, Melba Pabon, si Cathy Pura, si Toto Espino, Jane Cunanan Balingit, Marvin Mark Bautista, Rafi. Akala ko si Tulfo, hindi pala. Si Jay Tundag pala ito. Ito na ang pinaka-tisoy na lalaki sa balat ng lupa. None other than Boy Tisoy, a.k.a. Wait. May ubo. Excuse me. Makuyawan. Mayor Bika Suchi, and I don't have the coronavirus. Wait. Mayos ka, sir, ha? Nasa Green Hills pa naman. Excuse me. Na on-air yun, Boy Tisoy. So, ibig sabihin baka na-spread yun. Excuse me, mga best friend. I'm clean. Okay, that's Alright. good. Maayong udto ka nimo. Maayong uto Pangulong Dagongan Senator sa Bongga. Maayong tupad sa imo. And of course, maayong uto mga suking tagapakinig on the Tuesday. Alright. Yes, maayong udto. Maayong uto. I like your polo, huh? You're so neat. Salamat. Okay. I love you. Neat, what? neat din yung suot ko. Hindi. Neat bag. Here's our Bisaya word of the day. Okay. What's the style? Bidlisiw. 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 What does it mean, Pangulo? Sun ray. Sun ray. Ray Ray lang, isa lang? Ray. Hindi pa pwedeng race yan? Hindi, race na lang. Rays. Sun rays. Sun rays. Yung, Bidlisiw. ano niya? From the sun. Yes, from the sun. From the sun. Malamang. Not from the daughter, from the sun. From the sun. What about our English word of the day? Okay. Today's English word is What's the style? brill. Brill. Di ba marami kang brill dun sa bahay nyo sa Davao, Pangulong Dagong? Baril. I invoke my right to privacy. Talaya. Brill. Ginagamit nga yan sa mga DDS mo dun eh. Oh, daladalag silupin. Bago naman meaning. Yun lang po, Daladala may- silupin. Brill house. Braille house. May dalag kang bring house. Ah. Lagyan mo sa plastic or cellophane. Saan eh? Fiesta? Oh, alam Mga nga. pa-bring house? Anong spelling, sir? Braille house. Brill. B-R-I-L-L. Aha. Oh, I like double L, ha? Brill, meaning It's a type of flatfish in Europe. Flatfish. flatfish Here, I'll in show you a Europe. picture of it. Oh. Yan sa flatfish? Yeah. Iba mo yun. Parang nang danggit sa Cebu eh. Munggan. Mo naman ang danggit nga gibuwad. Use it in a sentence. I like to eat brill with hot sauce. Oh, brill with hot sauce. Ba't nung sinabi mong hot sauce, Boy Tisoy, sa akin ka nakatingin? Because you're so hot. sauce daw. You're so sauce. Maraming salamat, Boy Tisoy. Our Bisaya word of the day. Bidlisu. Meaning, Rays of the sun. and our English word. Brill. Meaning, A type of flatfish. ayan. Sa Bisaya ng brill, bilong-bilong. Rugod na eh. Maraming salamat sa iyo, Boy Tisoy. And Bong, Pag sure mo lang sa bilong-bilong, malami, may naprituhon. mo gani, ang bilong-bilong. Hindi, yung braille. Brill, hindi braille. Ano ba yun? Saya, mungkot ko ba? Nalisod na kong
Kalibog na Morning pronounce Bisaya, kitang Bisaya, ako Bisaya. Magkusay, ang gahi, mahumok. Ang humok, magahi. Ay, nako. Anyway, salamat, Bong. Salamat po kayo. And salamat sa ating mga suking tagapakinig, si Doc Rems Uy, mga taga Santon, taga Nature Soya. Salamat po sa inyo. Si Seryong Magallanes, sir, salamat sa inyo. Lahat ng mga drivers, mga Grab drivers na hindi namin nabati, please i-message nyo lang kami. PM is the key. There you go. Para mabati namin kayo. At maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras at 3 minutos after alas 12. Musunod na Nika Josa and Mayora Iska Morena.